Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Minor repairs sa sira-sirang Lasatin Flyover sa Ciudad San Fernando, sinimulan na. Central Luzon Tourism Investment Summit and Business Exchange isinagawa upang ipakilala ang rehiyon sa mga investor. Executive Order, kaugnay sa pagpapatigil ng e-sabong operations, inilabas ni Governor Pineda. TESDA accredited facility na RMM Seed Training Institute na yung dagdagan ang kaalaman ng mga minalenyo sa aquaculture. At paddle out para kay Lenny Pico idinaos ng mga Pinoy surfers sa Baler Aurora. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Naglabas ng executive order si Pampanga Governor Dennis Pineda para sa agarang implementasyon ng pagpapasara ng e-sabong operation sa lalawigan. Ito ay kaugnay na rin na inilabas na notice of closure na ibinaba ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Narito ang report. Formal lang ibinaba ng iGaming Licensing and Regulation Group ng PAGCOR ang notice of closure ng e-sabong operation nitong Miyerkules, May 4. Ito ay batay sa kautusan ni Pangulong Rodrigo Duterte na ipasara ang lahat ng gaming websites at lahat ng operasyon sa ilalim nito gaya ng mga accredited auxiliary operations at off-betting stations na epektibo sa lalong madaling panahon. Bilang pagtalima sa kautusan sa parehong araw, May 4, inilabas ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang Executive Order No. 16-2022 para sa agarang implementasyon ng closure order sa lalawigan. Binigyan ng direktiba ng gobernador ang mga local government unit, barangay at kapulisan na siguruhin ang pagsasara at pagpapatigil ng anumang aktibidad na may kinalaman sa sugal na ito. Matatandaan na isa sa mga pinupukol ng mga kritiko at katunggali sa politika ni Pineda laban sa kanya ang patuloy na operasyon ng e-sabong. Sinabi naman ng gobernador na wala sa kanya ang kontrol ng pagpapatigil nito kundi sa national government. Batay sa listahan ng PAGCOR, mayroong 9 na lisensyadong e-sabong operator sa bansa kung saan nakakakolekta umano ng 640 million pesos na buwis buwan-buwan. Nagsagawa ng pag-aaral at survey ang Department of Interior and Local Government o DILG matapos makatanggap ng ulat kaugnay ng mga negatibong epekto nito sa komunidad gaya ng pagkakabaon sa utang ng marami. Batay sa survey na may 8,000 respondents, 62% ang gustong permanente na itong matigil, 34% ang pabor na ituloy ito ngunit lalagyan ng mahigpit na regulasyon at 4% lamang ang sumusuporta sa pagpapatuloy ng operasyon nito. Ang rekomendasyon ng DILG ang nagtulak kay Pangulong Duterte para tuluyang ipasara ang operasyon ng e-sabong. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Ongoing ngayon sa Clark, Pampanga ang kauna-unahang Central Luzon Tourism Investment Summit and Business Exchange na naglalayong ipakilala ang rehiyon sa mga investor. Asahan daw ang muling pagsigla ng tourism sector sa rehiyon lalo't fully operational na ang bagong passenger terminal sa Clark Airport. Narito ang report ni JM De Jesus. Naapektuhan ng husto ang sektor ng turismo simula na magkaroon ng COVID-19 pandemic sa buong mundo. Nagsara ang ilang tourism establishments at natigil ang pagtanggap ng mga bisita. Ngayong nasa alert level 1 na ang karamihan sa mga lugar sa bansa, maaasahan na daw na babalik ang sigla ng turismo sa Central Luzon. Nagbukas na rin kasi ang international inbound travel sa bansa na umabot sa 300,000 foreign tourist arrival mark. Upang magtuloy-tuloy at mapabilis ang pagbangon ng turismo, isinigawa ng Department of Tourism Region 3 ang kauna-unahang Central Luzon Tourist Investment Summit and Business Exchange ngayong ika-4 hanggang ika-5 ng Mayo sa Hilton Clarkson Valley Resort. Ayon kay DOT Central Luzon Regional Director Carolina D. Uy, nais nilang higit na maipakita sa mga investors ang ganda ng mga free ports at 7 lalawigan ng rehiyon. Overall, I can truly say that the tourism industry is really picking up, started
start to pick up. So plus, that's the reason why we're doing this today. We're having the Tourism Investment Summit. This time, we're going to focus on the tourism investments areas that are being offered here in Central Luzon. Suportado raw ng Clark Development Corporation o CDC ang mga ganitong event ayon sa kanilang president na si Manuel Garland. Nasa rebound stage na rin umano ang CDC upang mas makabawi dahil sa pandemya. Siyempre, this is a collaboration and coordination among the different tourism and investments agencies, not only of the government but also of the business sector and the tourism sector. So this is very timely considering that bumabangon po ang ating turismo at ang ating ekonomiya. And Clark Development Corporation is a partner of the national agencies, the Department of Tourism at ang DTI and all other agencies na kapartner natin. Ayon kay Atty. A.B. Fabros, Executive Director ng Subic Clark Alliance for Development, kailangan umano ng partners upang maiangat ulit ang ekonomiya lalo't nakikilala na rin daw ang Central Luzon bilang investment destination. For us to really develop, kailangan natin ng partners both from abroad and from the Philippines. Ito ang makakatulong sa atin para makarecover sa economy and as well as build partnerships with many local companies and even foreign investors. So very important sa atin to as a nation. Handa na rin ang Clark International Airport sa mga posibleng turista at investors sa papasok sa ating rehiyon. Nitong May, idinaos ang soft opening ng bagong airport passenger terminal sa nasabing paliparan at ngayon ay fully operational na ito. It's a good thing now, no? We have a world-class airport within the region, no? And as you see now sa Clark, it's really booming. We have 5-star hotels, mayroon na tayong Hilton, may Swiss Hotel, may Marriott. So now we have a very, very good airport terminal, no? Na pang world-class na talaga. So bigger things are coming ahead. Samantala, dahil nalalapit na ang eleksyon at ilang araw na lang, ay may bago maluluklok na pangulo sa ating bansa. Sinigurado naman ang kagawaran ng turismo na hindi mo na maapektuhan ng mga proyekto na nasimulan. We have already started to devolve to our local government units, and we expect, of course, that on the months and weeks to come, we would continue cascading to them the plans and strategies that we have. Of course, hindi po kami titigil in collaborating with our local government units, assisting them, providing them technical assistance that they need, to especially coming up with their local tourism development plans, for the next administration, either short or medium term. So, lahat po will make sure na i-anchor po lahat yan sa lahat ng whoever wins goals as sa magiging goal ng ating next president. JM Jesus, CLTV News. Tiniyak ng Department of Energy na walang mangyayaring brownout o power outages sa ika-9 ng Mayo, araw mismo ng halalan. Ipinagbawal na rin ang kagawaran ang pagsasagawa ng anumang maintenance repair upang maiwasan 1 linggo bago at matapos ang araw ng butuhan. Narito ang report. Tiniyak ng Department of Energy o DOE na walang mangyayaring power outages sa darating na ika-9 ng Mayo, araw ng halalan. Inihag ito ng DOE sa isang virtual forum na inorganisa ng European Chamber of Commerce of the Philippines at ng Renewable Energy at Energy Efficiency Committee, Miyerkules, May 4. Ayon kay Michael Sino Cruz, Direktor ng Energy Policy and Planning Bureau ng DOE, walang mangyayaring brownout sa panahon ng halalan. Posible raw magka-yellow alert ngunit hindi sa araw mismo ng botohan. Bagamat mababa ang demand sa kuryente sa mga araw na walang trabaho, sinabi ni Sino Cruz na maaring magkaroon ng pagnipis ng reserba ng supply na posibleng magresulta ng rotational brownouts. Sa projection ng DOE, aabot sa 12,386 megawatts ang electricity demand sa Luzon, mas mataas sa actual peak demand na 11,640 megawatts na naitala noong May 28, 2021.
Gayunpaman, hindi naman inaasahan ng ahensya ang shortage sa supply sa panahon ng critical period ng tag-init at eleksyon. Ganito rin ang projection ng DOE para sa Visayas at Mindanao. Ibinagbabawal na rin ang kagawaran ang pagdaraos ng anumang preventive maintenance at testing ng generating unit sa generation companies 1 linggo bago at matapos ang araw ng halalan. Samantala, Enero nitong taon ang nagbabala ang National Grid Corporation of the Philippines kaugnay ng manipis sa supply ng kuryente. Hiniling din ng NGCP sa mga ahensya ng gobyerno na i-manage ang kanilang power consumption upang makatulong na maiwasan ang mga hindi planadong outages. Ayon sa tagapagsalita ng NGCP na si Cynthia Albanza, bagamat nakikita sa papel na may sapat na supply upang ma-meet ang demand sa mga araw na yon, ang posibilidad ng unplanned shutdowns ay posibleng magresulta sa power interruptions. Una na ring umapela ang NGCP na ideklara ang May 9 to 11 bilang holiday upang matiyak ang sapat na supply ng kuryente. Sinabi rin ni Alabanza na ang demand sa kuryente tuwing non-working days ay higit na mababa kumpara tuwing araw ng trabaho. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Minor repairs sa sira-sirang Lasadin flyover, sinimula na. At mga nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa eleksyon, kakasuhan ng COMELEC. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, sinimula na po ang minor repairs sa sira-sirang Lasadin flyover sa Ciudad San Fernando. Para bigyan tayo ng update, kaugnay po sa ilang road closures sa nasabing lugar, makakasama po natin si Sir Louie Clemente. Siya po ang Hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Sir Louie, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Ma'am Jen, and magandang gabi po sa lahat ng ating mga taga-subaybay ng ating programa sa CLTV 36. Yes, finally, Sir Louie, I'm sure marami po ang matutuwa, dahil alam naman natin sa mahabang panahon, ito pong flyover, dyan po sa Lasatin, nagkukos talaga yan, ng pagbagal sa daloy ng trapiko. Pero ngayong araw, sinimula na yung repair dito po sa flyover na ito. Kumusta po, Sir Louie? Yes, Ma'am Jen. Tama po kayo. Actually, kahapon po nag-start yung ating DPWH doon sa nai-anunsyo po nilang minor repairs na gagawin dito sa ating flyover dito sa may Lazatin Boulevard. And as we speak right now, kasalukuyan pa rin po sila nagtatrabaho. And we're happy to report naman po sa ating pong mga kasyudad dito sa San Fernando na hindi naman po ganun kalaki yung naging epekto niya sa traffic. Gawa nga ng ang inuuna pong ginagawa sa kasalukuyan ngayon ay yung sa bandang ibabaw ng ating flyover. Magkaganon po pagka nasa parte na ho sila doon sa pinaka-flooring po ng ating flyover, nakatabay naman po ang CPOSCO upang mag-manage naman po ng traffic within the area. So, ibig sabihin, Sir Louie, hindi na po nagagamit yung flyover because of to give way po dito sa repair na ginagawa. Tama po ba? Yes, Ma'am Jen. Ang nangyayari po kasing sistema ng paggawa, kapag ho talagang, of course, ang ating consideration ay yung safety po ng ating motorista. May mga time po na talagang isinasara ho natin. Pagkatapos po, kapag nasa part na ho sila na kung saan na hindi naman ho kailangan pangisara, ayun po ay binubuksan ho natin sa ating trapiko.
Kaya nga po nakatutok yung ating mga tao dyan para po every now and then po kung ano po yung magiging advice po ng ating mga nagre-repair, talaga pong ma-maximize po natin yung paggamit ng ating flyover. But of course, kapag ka po yung mag-overlay na po sila ng asfalto sa flyover, yun po talagang wala na po tayong option yan. Talagang total closure ho ang mangyayari dyan. So sa ngayon, meron bang parang window hours? So anong oras po na pwede pa rin naman, no? Kasi nga, sabi nyo, nagsisimula pa lang sila sa baba na pwede pang makadaan sa flyover, Sir Louie. May specific time po ba na ina-advise ang si POSCO dun sa mga motorista po natin? Actually, ma'am, wala ho tayong specific time. Nakabase ho tayo doon sa ongoing mobilization ho ng contractor. Pero of course, habang ginagawa ho yung ibabang parte ng ating flyover, hindi ho na talaga ho nakabantay ho tayo na light vehicle lang po ang pwedeng dumaan sa kasalukuyan. Pero kagaya nga po ng nasabi ko, pagka ho yung repair ay nasa yung pinaka-flooring na ho ng ating flyover, definitely ho ay talagang isasara ho natin yan. But of course, we will always abide with the advice po ng ating DPWH at saka po ng contractor. Pero alam niyo na ba, Sir Louie, kung most likely, kailan po yung pag-aasfalto na, no? At of course, kayo po ay nagbibigay din ng update, no? I believe you have your own Facebook account, no? At yung ating pong City Information Office para maabisuhan yung motorista, no? Meron po bang exact na date or sinabi ang DPWH kung anong araw ba yung parang total closure, no? Nito pong flyover na ginagawa? Actually, ma'am, wala ho silang ibinigay na specific na oras or araw. Basta yung pong kanilang anunsyo ay nagsimula ho ng May 5 at matatapos po ng May 7. I do believe na within that period of time, kasama na ho yan yung overlay po ng asfalto or kung ano man po yung ilalagay nila doon sa mga metal plates po ng ating flyover. Pero as I have said, ang schedule po nila ay matatapos po ng hanggang May 7 po, alas 5 ho ng hapon. And of course, para magabayan po yung ating mga motorista, no? Hindi lang po yung mga taga San Fernando. Alam ho natin na maraming dumadaan dyan, ano? Ano po ba yung may mga rerouting po ba na gagawin, no? Para po makaiwas doon po sa traffic, lalo na nga nabanggit nyo, no? Kapag nagsimula na yung pag-aasfalto, no? Doon sa buong stretch ng flyover na yon. Sir Louie. Yes, ma'am. Kapag ho talagang magkakaroon na ho tayo ng pagsara ho ng ating flyover, gawa nga ho ng pag-repair ho nito, maaari ho magamit po ng ating mga motorista, specifically po yung manggagaling ho dito sa may bandang Bacolor, Guagua, Lubao, na going naman po sa ating city proper, maaari ho nilang gamitin yung old road na ating MNR na tinatawag. Lalabas ho sila dito sa may Keles Junction. Kung papunta naman ho sila ng Angeles, pwede naman ho nilang i-utilize yung ating mega dike. Okay? Ngayon naman po, kung sila naman po ay papunta naman ho ng SMP or dito sa may Robinson area or going Mexico, Santa Ana, Arayat, ang mangyayari po ay dadaan ho talaga sila sa ibaba. Sa ibaba ho ng flyover na usual route naman po yan ng mga motorista na papunta ho sa ganoong direksyon. Dangan nga lang, pagka naisara yan, siyempre po automatic na lalaki po yung volume na dumadaan sa ibaba. Paano po yung ine-expect yung magiging senaryo, ano? Tulad nga na nabanggit mo, sir, hindi lang mga taga San Fernando kasi ang dumadaan dyan, ano? Yung kung mga iba nanggagaling pa sa Olonga po o yung mga coming from Metro Manila na pumapasok dito sa syudad. Paano po yung ine-expect nating senaryo? Of course, magkakaroon ho ng volume ho talaga ng mga behikulo kung sakali ho talagang didiretso na ho natin isasara yan. Pero sabi ko nga po, ilang araw lang naman ito, kailangan lang ho nating pagtsagaan. Afterwards naman po, magiging maayos na ho yung ating flyover at magiging mabilis na rin ho ang pagbiyahe.
Ang habilin lang ho namin on the part of the CPOSCO, yun nga po, iplano ho na mabuti yung kanilang mga lakad para po talagang hindi ho sila maabala dahil hindi ho talaga natin maiiwasan na there will be a substantial volume of vehicle na dadaan po dito sa baba dahil nga po hindi pa pwedeng gamitin yung flyover habang ito ay ginagawa. So yan, as early as now, pinapaalalahanan na po yung ating mga motorista, kung may lakad po kayo, agahan nyo na yung pag-alis para hindi rin maapektuhan or maabala dito po ongoing construction na ginagawa dyan sa flyover. Gaano po ba karaming personnel or taga-CPOSCO ang inassign ninyo para magmando ng traffic, Sir Louie, dyan po sa May Lasatin flyover? Actually po, hindi yung bababa sa 5 yung ating nakatao dyan. Meron pa po kaming additional na 4 hanggang 5 rin ho na mobile units ho namin na tinatawag ho namin mga sweepers. So anytime naman po pagka talagang naging volume po at kumbaga sa salitang Kapampangan, pagka po tumukod yung ating traffico hanggang dyan dito sa may Magliman, meron ho kaming mga quick response team dyan. And of course, siyempre, talagang sa deployment ho natin, naka-anticipate na ho yan na talagang magdadagdag po kami ng tao as the need arises. Mag-advise ka na rin, Sir Louie, anong mga oras ba dapat umiwas sa pagdaan dyan sa bahagi ng flyover na yan? Yes, Ma'am Jen. Actually po, ang pinaka-magandang at may advice ko po sa ating mga motorista is huwag ho silang sumabay sa rush hour. Kaya katulad doon ang binabanggit ko, kailangan iplano ho nila yung kanilang pagbiyahe. Given naman ito sa San Fernando, which is yung pong traffic po natin is really predictable naman ho talaga. Unlike ho sa mga highly urbanized area talaga. Kung po pwede ho, wag sumabay talaga ho sa rush hour dahil alam naman ho natin, naging maluwag na ho yung ating mga IATF protocol at talagang yung normal count po ng ating mga vehicle sa daan ay talagang nagbalik na ho sa dati. Yes. So in order for us not to experience heavy traffic, advise po the public to, of course, arrange their travel and kung po pwede ho, wag talagang sumabay sa rush hour. Ang rush hour ho natin, Ma'am Jen, sa umaga po, mag-start ho siya ng alas 7 ng umaga hanggang 8:30 po. Pagdating naman po ng hapon, of course, given po, paglabas ho ng ating mga empleyado, mga nagtatrabaho, starting alas 5 ho, at yan po ay umaabot hanggang alas 7 ng gabi. So we're hoping, Sir Louie, hanggang May 7 yung ang kanilang schedule na ibinigay. So by May 8, so araw ng linggo, we're hoping na magbubukas na. Anyway, for further updates, saan ba nila pwedeng ma-access? Ano ba yung Facebook page, para malaman din ng ating mga motorista yung traffic situation, para maging guided din sila kung sila ay lalabas. Sir Louie. Yes, ma'am. Pwede ho silang kumuha ng information sa amin pong CPOSCO Facebook page. Every now and then po, nagbibigay ho tayo ng mga traffic advisory sa aming Facebook page. Pati ho yung mga nangyayari sa ibang kakalsadahan po ng city, tayo po ay nagpo-post dyan. Pati po yung kung nagkakaroon po ng mga aksidente, tayo po ay nagbibigay ng traffic advisory para po talaga ma-guide po natin ating mga motorista upang may plano ho nilang mabuti yung kanilang pagta-travel. Alright, maraming salamat po sa inyong update, Sir Louie, at mag-iingat po kayo. Maraming salamat din po at keep safe po sa ating lahat. You too, sir. Maraming salamat po. Mga kareyon, Louie Clemente, hepe po ng CPOSCO. Samantala, sa ibang balita po tayo, hindi raw magdadalawang isip ang Commission on Election sa pagsasampa ng kaso sa mga individual na magpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa May 9 elections. Iimbestigahan na raw ang mga malisyosong post sa social media na naglalayong sirain ang kredibilidad ng halalan. Narito ang report. Hiniling ng Commission on Elections o COMELEC sa National Bureau of Investigation o NBI na sampahan ng criminal charges ang mga individual na nasa likod ng mga insidente ng pagpapakalat ng maling impormasyon sa social media kaugnay ng May 9 elections.
Sinabi ni Commissioner George Garcia na head ng COMELEC Task Force Against the Fake News na kakasuhan ng taong nag-post na isang overseas voting ballot sa New Zealand kung saan wala umano ang pangalan ni VP Leni Robredo sa mga presidential candidates. Kakasuhan din ang mga individual na gumawa ng video na may hawak umanong official ballot in advance at ipinakitang alam na ang resulta ng halalan. Iimbestigahan na rin ang mga gumawa ng social media posts na dinudungisan ng kredibilidad ng eleksyon. Paglilinaw pa ni Garcia ang mga taong nagpapakalat ng maling impormasyon kaugnay ng halalan ang hahabulin ng komisyon at hindi ang mga tumutuligsa sa kondukta ng eleksyon. Nag-refer na ako sa NBI ng 5 instances sa social media na talaga namang ina-undermine ang credibility, integrity ng ating electoral process, electoral system. So, asahan niyo po in the next succeeding days, even after the election, we will be filing cases against these individuals simply because mali po yung ginagawa nila. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagbagsak ng ekonomiya posibleng makaranas kapag Marcos Jr. ang naging Pangulo ayon po yan sa isang eksperto. Tagumpay na eleksyon nakadepende sa antas ng pagsusuri ng mga botante ayon naman sa akademiko. TESDA Accredited Facility na RMM Seed Training Institute ayong dagdagan ng kaalaman ng mga Pinalenyo sa agrikultura. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Hindi raw makabubuti para sa ekonomiya ng bansa kung si Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. ang mayahala na Pangulo. Ayon po yan sa ekonomistang si Dr. JC Punong Bayan. Batayan sa survey ng Bloomberg sa mga investors at economic analysts. Pinakamababang puntos ang nakuha ni Marcos Jr. sa nasabing survey habang nanguna naman dito si Vice President Leni Robredo. May kadagdagan detalye si Jenna Lumba, Parunga.
Sa inilabas na survey result ng Bloomberg, isang privately held financial, software, data at media company sa New York City, nakakuha ng pinakamataas na punto si Vice President Leni Robredo. Ginawa ang survey nitong Marso na kung saan 28 investors at economic analyst ang mga respondent. Dito binigyan nila ng grado ang mga presidential candidate batay sa kakayahan nilang pamahalaan ang ekonomiya ng bansa. Nakakuha ng 106 points si VP Leni na pinakamataas. Sunod si Senator Panfilo Lacson na may 91 points, Manila Mayor Isko Moreno na may 81 points, dating Senator Ferdinand Marcos Jr. na may 46 points, at Senator Manny Pacquiao na mayroong 44 points. Batay sa puso ng mga economic driver, sinabi ni JC Punong Bayan, Doctor of Economics na hindi makabubuti sa ekonomiya ng bansa si Marcos Jr. Ipinakita niya ito sa pamamagitan ng isang infographics na inilabas sa kanyang Twitter account. Higit umanong may tiwala ang mga investor sa kakayahan ni VP Robredo na iangat ang ekonomiya ng bansa. Kung wala umanong tiwala ang mga investor sa namumuno, ay liliit ang bilang ng mga nagnenegosyo at lilipat na lamang sila sa ibang bansa. Bunsod nito, mababawasan ang bilang ng trabaho na magre-resulta ng mababang pasahod, maliit na budget ng pamilya, mababang buwis para sa programa ng gobyerno, lalaki na namang utang ng bansa at lalong mawawala ng tiwala sa gobyerno ang namumuhunan. Magpapaulit-ulit umano ang ganitong pangyayari na lalong magpapalugmok sa Pilipinas. Ayon naman sa Bloomberg, bagamat nangangako ng trabaho at oportunidad na negosyo si Marcos Jr., mababang puntos pa rin ang nakuha nito. Matatandaan na nagdeklara ng bankruptcy ang Pilipinas noong 1983 sa ilalim ng administrasyon ng kanyang ama na si late dictator Ferdinand Marcos Sr. Iniwan din ng pamilya Marcos ang Pilipinas na may utang na halos $25 billion. Angelica Cara, CLTV News. May tuturing umanong matagumpay ang darating na eleksyon kung sa magiging basihan ng mga kandidato sa pagpili ang mga masusing pagsusuri sa plataporma ng mga kandidato. Ayon po ito kay Dr. Michelle Aguilar Ong, isang akademiko at tagapangulo ng Mabalacat City College sa Pampanga. May detalye si Paulo G. Santos. Pagsusuri ng plataporma, ito raw ang pinakamahalagang gawain na hindi dapat kalimutan ng mga botanteng Pilipino sa pagpili ng kanilang ihahalal na kandidato sa darating na 9 ng Mayo. Ito rin umano ang binigyang diin ng programang The Central Luzon Forum, hatid ng Mabalacat City College sa mga nakalipas na linggo. Ayon kay Dr. Michelle Ong, presidente ng Mabalacat City College at convener ng programa, maigsi man ang naging panahon ng paghahanda. Nasa pool naman umano ng The CL Forum ang mga local issue at katanungan na ipinasagot sa mga nagnanais maupo sa pwesto. Not only that we want to advocate peace and voters education, but we get to let the candidates know what are the real issues in Central Luzon. Kasi madalang tayo nga yata lang ang gumawa nito, Paulo, here in Region 3, na ang mga tanong natin ay talagang naka-mold sa ating rehiyon. Unlike pag nakikita kasi natin sila sa mga debate or ibang mga forum, we often hear national issues, but they were never asked about regional issues. Ang regional issue kasi very unique minsan It's unique to Central Luzon, and we need to hear ano ang plano nila sa atin. So I think ito yung isa sa mga pinaka-importante na nagawa ng The Forum Central Luzon. Git pa ni Ong, dapat gabayan ang mga botante sa pagkilati sa plataporma at track record ng mga kandidato upang hindi mauwi sa popularity contest ang halalan at upang maging epektibo ang kanilang pag-abot sa mas maraming bilang ng publiko o mga netizen, kailangan umanong gamitin ang mga nauusong platform gaya ng social media. Information pa rin ang number one Lalo na, di ba, nakita natin, base sa mga statistics, youth, the big chunk of voters right now in this election are the youth ang kanilang lengguwahe nasa social media, hindi mo na mawawala doon Isang season o 12 episode ng The Central Luzon Forum ang naipalabas sa social media at iba't ibang local station sa rehiyon gaya ng CLTV. Pwede raw itong balik-balikan ng mga botante para higit na makilala ang mga taong nanliligaw para sa kanilang boto.
para sa mga tumindig na institusyon na nagpagal sa pangangampanya ng voters education, ang maituturing na tagumpay-anya ng mga ito ay kung naihalal ang mga karapat-dapat na kandidato. Ang hirap niya, no? Ang hirap niya sabihin na successful siya. Kasi no matter what, no, kung yung sakali na ang daming nagkaisang puwersa to give the right information. And we are just hoping that the people who were able to watch us were able to discern kung sino talaga ang right choice. So sana nabigyan natin sila ng maraming perspektibo na kakailanganin nila para makapagdesisyon kung sino ang tamang leader. Masasabi kong it is a success kapag yung mga lumabas na kandidato ay yung mga leader that in the next 6 years will have a great significance. Paulo G. Santos, CLTV News. Prioridad ngayon ng TESDA Region 3 ang higit na pagpapabuti ng mga training institution sa mga komunidad sa Central Luzon. Paraan daw ito upang maparami ang mga skilled workers sa mga bayan na may mayayamang industriya. Sa bayan ng Minalin, Pampanga, kung saan mayaman ang yamang tubig at aquaculture industry, itatayo ang RMM Seed Training Institute. Narito ang report. Umaga ng Huwebes, 5 ng Mayo, naganap ang ceremonial groundbreaking ng itatayong training facility sa Barangay Santa Catalina, Bayan ng Minalin, Pampanga. Pinangunahan ito ng Technical Education Skills Development Authority o TESDA Region 3. Katuwang ang pamunuan ng RMM Seed Training Institute. Sa 2 ektaryang lupaing ito, itatayo ang 2 palapag na gusali na pinalilibutan ng mga palaisdaan. Ayon kay TESDA Region 3 Director Attorney Balmison Valdez, ibinatay ang pagtatayo ng mga accredited institutions sa mga mauunlad na industriya sa mga bayan. Dito ka sa Central Luzon, particular dito sa Minalin, kung makikita mo maraming mga fish ponds dito at marami rin pwedeng mga taniman na mga lupa. Gaya ng sabi ko kanina, ang proyekto at na sektor, mga priority sectors natin is agriculture kasama ng fisheries dyan. Kaya marami tayong pwedeng maitulong na mga pangkabuhayan dito. Basta masanay lang yung mga tao. Gaya ng mga small engine repair, construction, boat making, at ibang aspeto ng agrikultura. Makatutulong daw ang Community Training Center sa pagpapataas ng antas ng kasanayan ng mga taga Minalin, Pampanga, lalong-lalo na yung mga skilled workers sa agrikultura na wala pang formal training program. Dito sa Minalin, kailangan magkaroon tayo ng campaign para ma-encourage at malaman ng mga kababayan natin kung ano ang kayang i-offer ng TESDA. Open lahat sila basta gusto nilang masanay at matuto. Tiniyak naman ni Atty. Eric Ueda, Provincial Director ng TESDA Pampanga, na may sapat ng pondong nakalaan ang kanilang tanggapan para sa mga nais kumuha ng pagsasanay. Ang probinsya po ng Pampanga ay nabibigyan ng hindi bumababa sa 120 million kada taon na scholarship. Kasama na po dyan yung training cost, yung bayad sa yung tuition fee, kung baga, yung allowance ng bata, PPE, insurance, yun po. Nabibigay. Kasama na po yun sa 120 million. Ang RMMC Training Center ay pangalawa pa lamang sa mga TESDA accredited facility sa bayan ng Minalin. Umaasa ang TESDA na makahihikayat sila ng kabataan na subukang pasukin ang industriya ng agrikultura. Bayan ng Minalin, yung kagandahan itong private school na itatayo, yung TVI na ito, ay isa sa... Kasi wala pang training center dito, isa pa lang. So kung mayroon karoon siya ng another training center, mas maganda po, mas marami pong matutulungan ng mga kabataan. Ayon sa proponent ng RMM Seed Training Institute na si Pat Mercado, ang gusali na lupang pagtatayuan ng pasilidad ay mula kay Councilor Rondon Mercado ng Minalin. Bukod sa pagsasanay sa aquaculture, plano rin daw nilang mag-alok ng programa para sa mga skilled workers, partikular na sa pag-ooperate ng heavy equipment dahil na rin booming ang construction industry sa lalawigan ng Pampanga. Nag-donate po ang aking kapatid na si Vice Mayor Candidate Rondon Mercado
ng lupa para sa itatayo ng building na to. Ito po ang mga kursong i-offered, mga EV equipment like backhoe operator, lahat po ng klase ng mga mabibigat na equipment, magiging kurso po dito. Fishing and farming. So, mga kababayan ko dito sa Minalin, ito na po ang iniintay natin na mapalapit po sa inyo ang pinakamalaking eskwelahan ng TESDA na may tatayo dito sa Central Luzon. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, 5 suspect sa pagbebenta ng droga arestado. Higit 130,000 pisong halaga ng shabu na kumpiska. Paddle out para kay Lenny Kiko, idinaos ng mga Pinoy surfers sa Baler. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Arestado ang 2 lalaki at 3 babae matapos salakayin ng mga operatiba ang isang drug den sa bayan ng Orion, Bataan. Aabot sa higit 130,000 pesos na halaga ng iligal na droga ang nasamsam ng mga otoridad sa nasabing operasyon. Narito ang detalye. Limang katao ngayon ang nasa kamay ng mga otoridad matapos maaresto dahil sa umunoy pagtutulak ng iligal na droga sa Bataan. Natunton ng PDEA, katuwang ang mga operatiba ng Bataan Police, ang isang makeshift drug den sa bayan ng Orion. Dito nasa kote si Ramir de Guzman, 29 years old, residente ng Barangay Wakas, at Christian Ray Carienceja, 30 taong gulang, parehong taga Orion. Si de Guzman ay nasa watchlist ng mga otoridad, habang maintainer naman ng drug den si Carienceja. 3 kababaihan din ang hinuli, kabilang si Annalyn de la Cruz, 33 years old ng Upper Tuyo, Balanga City, Bataan, Grace Lauding, 27 years old at residente ng Angono, Rizal, at RB Corpus, 26 years old na residente ng Concepcion, Tarlac. Nakumpiska sa operasyon ng 9 na plastic sachets na naglalaman ng 15 gramo ng umano'y shabu na may street value ng 133,500 pesos. Nakuha rin ng iba't ibang drug paraphernalia at ang marked money na ginamit na nagpanggap na buyer. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharapin ng 5 na aresto. Angelica Cara, CLTV News. Nagtipon sa Sabang Beach ang nasa 77 local and non-local surfers at iba't ibang miyembro ng Baler Community Group para po sa isang paddle out event. Layo ng aktibidad na ipakita ng kanilang grupo ang suporta sa kandidatura ni na VP Lenny Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Narito ang detalye.
Umaabot sa 77 local and non-local surfers, residente at kabataan na bahagi ng Baler Community Group ang nagtipon sa Sabang Beach Martes, May 3. Ang kanilang pakay, magsagawa ng isang paddle out event bilang pagpapakita ng suporta sa kandidatura ni na Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Ang paddle out ay kilala bilang isang water ceremony kung saan nagsama-sama ang mga surfers sa dagat sakay ng kanilang surfing boards upang bigyang pagpupugay ang isang taong mayroong malaki at magandang impluensya sa kanyang komunidad. Nauna nang ginawa ang paddle out for Leni Kiko at sa buong tropang angat sa La Union. Ito raw ang naging inspirasyon ng Baler Community Group sa pangunguna ng Dogtown Collective. Ayon sa organizer ng isinagawang paddle out, hindi nila inaasahang dadagsa ang daang-daang mga volunteers para magbigay ng suporta. Ang mensahe raw ng aktibidad, "The sea brings people together towards a common purpose." Jazz Pamintuan, CLTV News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Frontal system po ang nakakaapekto ngayon dito sa may extreme northern Luzon, samantala easterlies naman po o mainit na panahon ang nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng bansa. Kaya po ang Caraga at Davao Region, maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng easterlies. Ang Batanes at Babuyan Islands po ay magiging maulap din ang papawirin na meron din po inaasahan mga pagulan dulot po ito ng frontal system. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ibang parte ng bansa. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.